ang nagdaang linggo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang mga housemates nag-collab para maging duos. Miguel! Kaka! Queen! Sofella! Princess! Ashray! Ford! Tristan! Hinarap din nila bilang duos ang kanilang weekly task. Ang task na naging daan para sa mapusong pagtatagpo nila at ng kanilang mga mahal sa buhay. Sobrang masaya po ako ngayon, kuya. Palat na to din, mama kayo. Kaya nakakagaan po sa loob. Sobrang fulfilling po ng moment ko na makita ko po siya ulit. Ngayong gabi, isa pang madamdaming pagtatagpo ang magaganap. At sino-sino nga kaya ang manganib na mapalabas ng bahay ni Kuya? Alamin yan dito sa 4th nomination night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. It's the time of the year. Isang mahalagang impormasyon ang pinaalam ni Kuya kina Caprice, Joaquin at Ashley. Sa pagpapatuloy ng inyong weekly task, may isa na lang na hindi pa sumasalang. Si Riv po, kuya, yung hindi na lang po kuha po ng regalo po niya. May isang lihim akong nais ipaalam sa inyo. Tatahakin din ni Rave ang distansya mula sa Tarlac. Ang layo nun ah. Mula sa Tarlac kung saan siya nagmula upang makita ang isang miyembro ng kanyang pamilya. Isang taong hindi niya inaakala. Isang babae na matagal na niyang hinahangad na makasama Oh my ngayong Kapasko. gosh! Ang kanyang nanay. Oh my gosh! my goodness. Oh my gosh! Sa pagkakataong ito, kayong lahat ay magiging bahagi ng isang mahalagang sandali upang maibsan ang pangungulila ni Rave at matupad ang matagal na niyang dinadalangin. Ang makasama ang kanyang nanay ngayong Kapaskuhan. Na-excite po ako para po kay Riv po, kuya. Lalo na po na lagi niya nga pong nami-mention na gusto niya pong makasama po yung mom niya sa Pasko. Kaya, kuya, grabe din yung pressure sa pagpadjak. Talaga namang kailangan na madaming energy para ipadjak yung Tarlac to QC po, kuya. Oh, grabe. Paglabas sa confession room, si Ashley at Caprice usapan ang tungkol kay Rave at kanyang nanay. Kabado ako para sa kanya. Grabe. Kasi lang yung na-mention din niya na masaya nga daw siya nung time na nagkasama sila saglit sa house. Tapos kumakain, pinagluluto lang siya ng pansit. Yung distance pala na yun, no? Yung dito sa bahay ni Goy, tapos papunta dun sa loved ones. Cute. So, gaano kalayo yung Tarlac? Oo nga. Grabe. Wow! Maya-maya pa ay pinakita na ni Kuya ang distansya na kailangan nilang marating. What? Kuya! Kuya, you trip. Mahaba-habang paglalakbay to, kuya. Kakayanin ko po para sa regalo, kuya. Ako na lang po nag-iisa na hindi pa nakakakuha ng gift. Kaya kakayanin ko to, kuya. Kaya ko na to. Wow! Kayo, mga housemates, mahal na mahal ko kayo. Wow! Ayoko kayong mapagod. Let's go! Nang makapagpalit ng costume, ay kaagad inumpisahan ng magduo na Ashley at Rave ang kanilang pagpedal. Thank you. Napagod po ako, kuya. Pero hindi naman po to the point na parang susuko na ako. Kasi knowing nga po, kuya, na para din po talaga yun kay Riff. Naisip ko na rin po na Christmas gift ko na rin po yun kay Riff, kuya. Yung sweat and pagod and endurance ko, kuya. Thank you, bro. Na-burn ko na yung Noche Buena kagabi. Oh! Thanks, bro. So ano ka na? Sa labas? 5 p.m. 5 p.m. na lang ako na. After 20 minutes. Sobrang excited talaga ako para sa kanya every time na
distance. Oh, yeah. grabe, ang bilis ni Ashley. Maya-maya pa ay nagpalit na ng pwesto ang magduo at si Rave naman ang nagpedal. Yung naging motivation ko po para matapos, kuya, is yung makuha po yung gift ko, kuya. At syempre po para manalo kami sa weekly task. Hey! Kalati na lang. Excited ka na? Grabe. Ha? Excited ka na? Saks lang. Wow! Mas nangingibabaw po syempre yung makuha ko yung gift ko, kuya, kasi ako na lang hindi nakakakuha. Kaya kahit gaano kalayo yun, kuya, kayang-kaya ko pa, kuya. Let's go! Grabe yun. Wow! Hindi na lang, Rave! Every time na palapit po yung distance, sobrang happy po ako, kuya. Pero at the same time, tinanay ko po talaga maging low-key lang na masaya. Hey! Go, Rave! 8 na lang yan! Let's go! Last 8. Very happy po talaga ako, kuya. Especially nga po na alam ko po na today makikita niya po yung mom niya. Si Rave, ramdam na ang hingal at pagod dahil sa matagal na pagpepedal. Lagi niya nga pong nami-mention po yung mom niya sa amin and kung gaano po niya nami-miss po yung mom niya. Nasabi niya rin na never pa po niyang nakakasama sa Christmas po yung mom niya. So, sobrang happy po namin, kuya, kasi magkikita po sila sa mismong Pasko, kuya. Papagod na yung Rave, dear. Hanggang sa Merry Christmas! Merry Christmas! Pati narating. Panalo kami sa weekly task! ang task leader na si Joaquin nagbigay ng mensahe sa lahat sa pagtatapos ng task. Thank you so much for listening well. Kahit simple yung weekly task. Thank you, leader. Thank you, thank you. Megan Caprice! Nice one! Here's to Caprice also. Yes, thank you sa support. Caprice. That's all I have to say. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, guys! Ilang sandali pa, pinatawag ni Kuya ang task leaders kasama si Ashley. Sa puntong ito, dahil nakarating na kayo sa inyong destinasyon, matatanggap din ni Rave ang kanyang regalo. Bukod dito, isang espesyal na tao sa kanyang buhay ang maghahatid nito. Ay walang iba kundi ang kanyang minamahal na ina. At para dito, hinihingi ko ang inyong tulong at kooperasyon ng inyong lahat. Opo. Si Rave lamang ang maaaring pumasok sa loob ng aking bahay. Dumating na nga ang takdang panahon para muling magkita at magkasama sina Rave at ang kanyang ina. San ba hahantong ang tagpong ito? Yan ang dapat niyong abangan sa 4th nomination night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0! Hello Philippines and hello world! Ilang beses na nga ring naibahagi ni Rave sa loob ng bahay ang kanyang pangulila at hinanakit sa inang hindi nakakasama. Paano nga kaya haharapin ni Rave ang napipintong pagtatagpong ito? Pero bago yan, balikan muna natin ang kwento ni Rave at ng nalamatang relasyon niya sa kanyang ina. Sa kanyang pagbabahagi sa loob ng bahay, isa sa mga multo ng buhay na naibahagi niya ay tungkol sa lubos ng pangungulila sa ina. Yung parents ko, nag-separate sila when I was like 7 years old. Wala kami naging contact ni mama ng 7 years siguro. Hinahanap ko kasi yung ano eh. Di ba minsan lang ako maging bata? Siguro 1 week para sa akin. Actually, umuwi yung mama ko. So yun, na-meet ko siya. Pinagluto niya ako ng pancit canton. Yun. Sobrang sarap sa feeling na katabi ko siya natulog. At ayun, at umalis din siya. Tapos, yung lola, lolo at kapatid niya na tita ko, silang tatlo, pumunta silang Korea. Dahil ikakasal na yung mama ko. At hindi nila ako sinama. Alam mo yung feeling na gusto ko lang makapunta doon. Maging happy para sa kanya. Wow, ma. Na-achieve mo na yung buhay na gusto mo.
Congratulations. Pero may question sa akin na bakit hindi mo ko sinama. Like, hindi naman ako manggugulo. Wala naman akong gagawin masama. Parang sabi niya sa akin, hindi na ata sila uuwi ng Pinas. Every time na sinasabi niya, hindi na siya uuwi, parang, Ma, minahal mo ba talaga ako? Parang ganun na yung nagiging question ko minsan eh. Sa naging pagbisita rin ng house guest na si Vice, muling naibahagi ni Rave ang kanyang kwento tungkol sa ina. Never ko pa po nakasama yung mama ko sa Pasko. Like, buong buhay ko po talaga. So hanggang ngayon yung pa rin nakikita namin. May mga nangyari din bago yun eh. Kasi po yung mama ko, may pamilya na po siya sa Korea ngayon. Walang effort na kitain ka nung nanay mo. Opo. Kahit na alam kong kaya niya. How were you habang pinapanood mo yung pelikula? Ganun pala yung kayang gawin ng isang ina sa isang anak. Pero parang sa buong buhay ko, hindi ko naramdaman na nag-effort siya. Sa confession room, kausap na ni Kuya ang nanay ni Rave. Magandang gabi. Magandang gabi po, Kuya. Una sa lahat, maaari po ba muna kayong magpakilala? My name is Heidi and I am Rave's mom. Heidi, maligayang pagdating sa aking bahay. It's nice meeting you po, Kuya. Balita ko ay malayo pa ang pinanggalingan mo. Galing po ako ng South Korea, Kuya. Kailan mo ba huling nakasama si Rave? Si Rave po, nakasama ko siya, I think, a year ago. Sa Hong Kong po yun, when we traveled together. Pero yung Pinas po, like around 6 years to 7 years ago po. Matagal na po talaga akong hindi umuwi ng Pinas. Pagkatapos ko po kasing pumasa ng board exam po, Kuya, nag-abroad na po ako. Para po mabigyan ng magandang future si Rave po. Hindi lang po si Rave, pati yung family ko po. Pupunta ka sa isang lugar na wala kang kakilala. Maraming sleepless nights. Skip meals. Tanging baon mo lang po yung lakas ng loob. Dasal. Dahil hindi po madali ang maging isang OFW. Lalo, meron kang isang anak na maiiwan po. Mabigat po. Pero kakayanin mo. Siya kasi yung magiging inspirasyon mo. Para magpatuloy po. Sa totoo lang, dobling sakit po nun sa akin, Kuya. Yung mga graduations, memorable days na hindi ko po siya kasama. Kinakaya ko po kasi alam ko, later, things will get better. At hindi niya po dadanasin yung hirap na dinanas ko. Dahil po yung nanay niya, kahit iniwan siya or kahit aalis, gagawin niya lahat para sa anak po, Kuya. Kahit noong hindi pa po siya nandito sa bahay, Kuya, I was so proud of him. Lingid sa kaalaman niya po. Kinakausap ko po yung mga kaibigan niya, yung mga teacher niya. Kasi po, sa kanila ako nagkakaroon ng information kung gaano siya kabuti. Yung pakikitungo niya po sa mga kaklase, lalong-lalo sa mga teacher niya po. Grabe po siya. This time po kasi, sir, he's my biggest priority. Kasi nga po, alam ko yung mga pagkukulang ko sa kanya. And I'm willing napunan po lahat yun. Pero this time po, I'm ready to explain to him. It's about time. Susuklian ko ang katapangan mo. Bibigyan kita ngayon ng pagkakataon upang makita, makausap, mabigyan ng liwanag ang inyong mga nakalipas. Thank you po sa gift na to, Kuya. Matapos makausap si Heidi ay sunod na ipinatawag ni Kuya sa confession room si Rave. Makikita at mabubuksan mo na ang iyong regalo. Yes! Let's go, Kuya!
Excited na po ako. Gusto ko na makita, kuya. Gusto ko na mabuksan. Habang kausap ni Kuya si Rave sa confession room, ang nanay niyang si Heidi pumasok na sa loob ng bahay. Ay po kayo. Para po kayong K-pop star. Thank you. Kayo din, ang gaganda niyo. Ang gagwapo niyo. Okay, Rave. Okay, kuya. Hanapin mo na ang regalo mo. Okay, kuya. Let's go! Okay, kuya. Kita ko na, kuya. Uy! Buksan mo na. Kuya, buksan ko na. Moment of truth! Wow! Rosario, kuya! Rosary! Lingid sa kaalaman ni Rave na bukod sa regalong natanggap mula sa kanyang lola ay nag-iintay na rin sa kanyang hudyat ang kanyang nanay na sosorpresa sa kanya. Nini-nervous kasi ako. Oo. Wag po. Kaya, sana itong pagkikita namin today, maging maayos. Maya-maya pa ay ibinigay na ni Kuya ang hudyat sa muling pagkikita ng mag-ina. Rave, Kuya? ang mga regalo na inyong natanggap ay paalala sa pagmamahal ng mga taong malapit sa atin. Bagamat nabuksan mo na ang iyong regalo, alam kong may isang bagay pa na matagal nang dinadalangin ng puso mo. Isang regalo na gusto mong matanggap. Isang tao na gusto mong makasama ngayong Pasko. Kuya. Ma! Ma! Sa pagtatagpo ni na Rave at ng kanyang ina, tuluyan ng bumuhos ang emosyon. Sorry, anak. Anak. Ginagagat si Mama. Tuni, Mama. Linanakal ako. Linanakal ako, Mama. Bakit? Ba't minuli ka? Hindi ko talaga para kayo. Muli ko talaga para kayo. Anak. Ang dami mo na. No. Anak. Nagulo na. Balo ko yung pusong balo mo, kaluguran ako. Salamat kasi balo ko, kaluguran mo. Salamat. Anak. Apo mo. Buti minuli ka. Muli ko nga para kaya ko. Importante at subo kayo niya na. Diba? Importante kaya bito ko. Rukoy nga na ako. Katagulo mo na din gamat. Mali din kasi, kaya ko nga sabi. Pero Kenny, open ko. Okay mo na. Kana ako light. Alas.
masaya ako pa. Kasi abalo ko itang kilo mo. Pasensya na ka kasi. Ali ko inopen. Kahit balo ko machito. Kasi balo mo, anak. Marini ako kaya. Marini ako. Matagawa ko ito. Pero balo mo, anak. Mama. Tingin yung marabula reason kung bakit kagawa nito. Di ba? Hindi ko gawa nito ng alam dahilin. Pero, gusto ko, sana din, in-explain ko kaya ako. Pasensya na ka, anak, kung bakit yan ako. Kaya kami katugiyan kaso. Yung balong ko talaga. Masakit kaya kayo ito. Pero balong anak, nung masakit kaya kayo ito. Ubling sakit. Kasi bakit? Bakit mo na magkaroon na ako sariling pamilya? Tatakot ko na pagigit ko ito. Mag-back out ko. Dahil ayaw na rin mo nasakit ka na. Unang kailangan kong gawin. Kasi tiyong na nangyari mo dito. This time I wanna make things right. Para karyat ang mahalin mo din para din. Wala nang anak na mamali. Wala nang anak na stay mata. Pasensya na ka na. Pero paano ko kaliguran mo rin kapatid mo, di ba? Proud na proud ko kaya ka na. Kasi bakit? Ali dahil kayong piniliwanan mo. Kasi alam ko ka na grabe. Ano ang kalubot, ano ang kaganahan. Hindi ko makapanwala nito yung anak kalupa mo eh. Oo. Pasensya na kanyang anak ko. Ala ako. Kasi ako yung nag-explain kaya ako. Kasi hindi ko rin kung maapektuhan yung pamagdagulo mo. Pero nangaga na kamo kaya. Paano kung kukwento kaya kayong OFW, diba? Ali masaguli. Pero maniwala ka, Ali, anak. Bakit ko? Pobre ko. Bago masanting yung future mo. Ali na masakit hindi. Minuli ka talaga para ka. Totoo. May tao ba kayo nilawan mo na? Tatakot ko ha. Pero hindi ko bakit. Di okay niya. Di kayo punta lang ko eh. Diba? Hindi ka na akong baby. Kang ano niya mama. Amy, telik. Utang hupin, bakit at kalubran may sobrang mama? Siyempre, mama na. Bakit nga? Siyempre, malugunan da kayo. Mama's boy, Google Daddy, di ba? Mahalo ko. Ilang saglit pa ay kinuha naman ni Heidi ang regalo niya para kay Rave. Oh! Ano yung camera? Itang wide. Ah, wide lens. Yan na itong burin. Oh, itong wide lens. Awan eh. Oh. Ba't balo me? Siyempre. Wow! Nice! Ako, pwede yan. Diba? Thank you. Balo. Diba? Para yung photography and videography mo, galing ka talaga. Diba, anak? Thank you. Yung hobby mo. Tsaka pag mag-travel tamo. Oo. Matapos ng ilang pang sandali ng kanilang pagsasama, si Kuya nagbigay na ng kanyang hudyat. Rave at Heidi, Kuya? oras na para magpaalam. Basta anak, ingat ka dyan. Galingan ko lagi game. Alin mo, masyadong pabor ni sarili mo. Very proud na ako kaya ka na kasi nakangkagan na ka. Nung na naman, at big night o ala,
Panayan ka. Manaya ko kitang possible ng kuya or no ka rin. Di ka bang free sabihan ka, mama? Wala, mas clear na ngayon eh. Tsaka mas magana syempre. Kasi in-explain mo. Tsaka happy ko na kaya beda ka ulit. Tsaka mas dakal ng times na kaya beda ka. Sure yan. Nasagot niya po yung mga tanong sa isip ko na matagal na po, kuya. At sa puso ko, kuya. Sobrang laking bagay po sa akin na nasabi niya po lahat ng yun sa akin. Kasi po ngayon, kuya, sobrang gaan na po talaga ng pakiramdam ko. Kasi alam ko pong may ina po ako na nandyan na ulit para sa akin. Ito po yung Pasko, kuya, na sobrang memorable po sa akin, kuya. Ito po yung pinakatatatak para sa akin na Pasko, kuya. Natutuwa ako na naging instrumento ang aking bahay para mapaglapit muli kayong dalawa ng iyong ina. At ngayon, manunumbalik ang magandang relasyon na meron kayo. Isa kang mabuting anak at napakabuti ng puso mo na sa kabila ng iyong pinagdaanan, pinili mo na ang manaig sa puso mo ay ang pagmamahal at pagpapatawad. Pagpatuloy mo yan, Ray. Maraming salamat po, kuya. Nila ng kanyang ina, ang housemates naging masaya para kay Rave. Merry Christmas! Thank you so much. Magabul! Merry Christmas! Thanks so much. Nagulat po ako, kuya, na alam po ng mga ibang housemates kasi ang gagaling nila lahat umarte na hindi maipahalata sa akin, kuya. Papasalamatan ko po lahat sila dahil nangyari to, kuya. Ito po talaga yung pinaka-peak ng buhay ko ngayon, kuya. Kasi lahat magaan, lahat masaya, lahat clear sa akin. Thank you, guys! Thank you so much! Worth it yung 88? Worth it, oh. Ilang sandali pa, tinipon na sila ni Kuya para sa anunsyo. Housemates, ngayong linggo ay nilakbay ninyo ang daan patungo sa inyong mga mahal sa buhay. At dahil dito, bawat isa sa inyo ay nakatanggap ng isang espesyal na regalo ngayong Pasko. Ngunit higit pa sa anumang material na bagay, ay nakuha nyo rin ang mas mahalagang regalo. Ang pagmamahal, suporta, at lakas na nagmumula sa inyong mga mahal sa buhay. Kaya naman binabati ko kayo, housemates, dahil kayo ay nagtagumpay sa inyong weekly task. Bukod po sa naipanalo po naman yung weekly task at may weekly budget po kami. Natuwa po ako kasi lahat po kami nakatanggap po kami ng regalo at na-meet po namin yung mga taong mahalaga po sa amin, yung family po namin. Merry Christmas, housemates! Confident po talaga ako una pa lang po na makakakuha po lahat ng regalo at mananalo po kami ngayon sa weekly task. Malungkot po ako, kuya, kasi nga po hindi po ako nakapag-celebrate po ng Christmas po with my family. But of course, I'm really thankful po na kahit po alam kong malungkot ako, kuya, nandyan po ko yung second family ko po, which is yung housemate po. Na-make sure nila na masaya po yung pag-celebrate namin ng Pasko. Grabe, kuya, yung naging Pasko ko po dito sa loob ng bahay niyo po, kuya. Such a wonderful moment po talaga. Once in a lifetime po talaga, kuya. Pero masasabi ko, sobrang panalo na po ng Pasko ko for this year, kuya. Dahil nagtagumpay ang housemates sa weekly task, Housemates, good news dahil kumita na ng 673 pesos, 0.12 centavos mula sa interest ang 292,197 pesos, 0.50 centavos sa inyong Maya Savings. At dahil nanalo pa kayo sa inyong weekly task, ito ay madaragdagan pa ng 50,000 pesos. Will you save or spend with Maya? Uy! Sabi ko lang, deserve natin yun! Yes! Kuya, we choose to spend with Maya! Uy,
Congratulations sa mga housemates natin. Matagumpay niyo ang narating o nalakbay ang distansya mula sa inyong mga mahal sa buhay. Kaya naman, napagtagumpayan ninyo ang inyong weekly task. Ayun no! Samantala, bukod sa higel, isang duo rin ang nagtagumpay sa boto ng taong bayan na nabigyan din ng big gift of immunity para maging ligtas sa nominasyon. Sino nga kaya ito? Let's watch this. Si Kuya tinipon ng mga housemates para sa isang mahalagang anunsyo. Housemates, Kuya. bago magpasko ay isang gift of immunity na ang nakuha nila Heath at Miguel dahil sa sarili nilang sikap at abilidad. Bagay na magliligtas sa kanila mula sa nominasyon. Pero sa pagkakataon na ito, ang taong bayan naman ang nagkaroon ng pagkakataon para magpadala ng kanilang regalo para sa isang duo. At ang regalong ito, tulad ng nakuha nila Heath at Miguel, ay isang gift of immunity. At kung sino man ang mabibigyan ng taong bayan nito, ay hindi maaaring mabigyan ng boto at maliligtas sa paparating na nominasyon. Ang duo na tinulungan ng taong bayan maging ligtas sa darating na nominasyon ay kayo, Capkin, Caprice at Joaquin. Binabati ko kayo dahil ligtas kayo sa darating na nominasyon. Thank you so much! Mga taong bayan, mahal ko kayo! Housemates, humanda. Dahil magsisimula na ang inyong nominasyon. Mga kapuso at kapamilya, sina Caprice at Joaquin nga o ang Capkin nga ang ikalawang duo nagkamit ng big gift of immunity dahil sa inyong mga boto. Samantala, narito naman ang kabuang porsyento ng boto na natanggap ng Capkin at iba pang mga duos. Ngayong ligtas na ang Higel at Capkin, 5 duo na lang ang posibleng malagay sa alanganin at maging nominado. Kung sino-sino sila, alamin natin kay Ate B. Ate B? Merry Christmas, housemates! Ang saya! Nako, once in a lifetime experience ang makapag-Christmas sa loob ng bahay ni Kuya. Hindi lahat ng housemates nagagawa yan, ha? Kamusta ang inyong Pasko? Masaya! Saya! Una sa lahat, syempre, congratulations dahil sa inyong pagpepedal ay napagtagumpayan ninyo ang weekly task! At grabe, no, akalain nyo, na-unlock nyo rin ang mga napaka-espesyal na regalo kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Happy for you all! At syempre, gusto ko din mag-congratulations sa dalawang duo na nakamit ng big gift of immunity. Higel, Capkin, congratulations! Alam nyo na ang ibig sabihin niyan, kayo ay ligtas sa nominasyon. Ang laki ng ngiti, oh. Nako, paano yan sa mga natitirang duos? Sino-sino nga kaya ang malalagay sa alanganin? Are you ready, housemates? Housemates, hindi regalo ang handog ko, kundi ang balita na ipaalam sa inyo na ang bilang ng nominadong duo sa linggong ito ay 3. Yes. 3 duos out of the 5 duos. At aalamin na natin kung sino sila ngayon. Oh my God. Magsisimula ako sa inyo, Fredses, Criston at Sofella.
Makalipas ang ilang buwan, hindi pa nga rin ba kayo maasahan sa gawaing bahay ng inyong mga kasama? O di kaya ay distant pa rin kayo sa iba ninyong mga housemates na hindi ninyo ka-close? Listen carefully dahil sa inyong tatlong duo, ang bilang ng nominado ay 2 duo. Maghawak kamay na kayo dahil ang unang duo na babanggitin ko ay ang siyang unang duo na kabilang sa mga nominado. At kayo yun. Fred says, I'm sorry, Fred and Princess, you are nominated this week. That means Criston at Sofela, isa sa inyo ay ligtas at ang isang duo ay tuluyan ng mapapabilang sa listahan ng nominado. Ang susunod na duo na aking babanggitin ay ang unang ligtas sa linggong ito. At kayo yun. Makinig ng mabuti, isang duo na lang ang ating hinihintay na bubuo sa listahan ng mga nominado. Ang tanong, kaninong duo nga kaya ito? Sino nga ba sa inyo ang nawawala ng focus sa mga task dahil sa mga personal na pinagdadaanan? O ang hindi pa rin natututo matapos mapagsabihan ng mga kailangan pa nilang i-improve sa sarili? Ang susunod na duo na babanggitin ko ay ang siyang huling ligtas ngayong linggo. At kayo yon. Carford. Congratulations, Carmel at Clifford. You are safe from nomination. That means Ash Rave. Ashley and Rave, I'm sorry, you are nominated this week. Salamat, duos! Roller coaster of emotions ang linggong ito dahil syempre sa susunod nating pagkikita sa pagtatapos ng linggong ito tulad ng mga nakaraang eviction nights, ang kapuso at kapamilya housemate na makakakuha ng pinakamababang boto ang tuluyan ng lalabas ng bahay ni Kuya. Still, happy holidays housemates. Make the most out of this weekend this year. Maraming salamat. Mga kapuso at kapamilya, sina Fredses, Criston at Ashrave nga ang tatlong duo na naangaling papalabas ng bahay ni Kuya sa pagtatapos ng linggong ito. Ano nga kaya yung mga naging dahilan ng mga housemates sa pagboto sa kanila? Narito, panoorin natin. Binibigyan po namin ng isa pong puntos po, Kuya, yung Criston po. Kasi po ako po, napapansin ko po na hindi po masyado pong gumagawa po ng chores po si Crystal po, Kuya. And hindi po siya nagliligpit po lagi ng pinagkainan po niya or mga kalat po niya, Kuya, na nakain. Kuya, binibigyan po namin ng 1 point ang Ash Rave po, Kuya. Specifically po kay Rave, Kuya, dahil hindi po niya nagagawa ng maayos yung chores. Lalo na po doon sa paghugas po ng pinggan, Kuya. May mga bubbles po, Kuya. At delikado rin po yun para sa amin, Kuya. Para naman po, Kuya, sa 1 point po, ibinibigay po namin ito para po sa Ash Rave po. Komportable po sila sa isa't isa. Pero, Kuya, yung pagiging makulit po nila, Kuya, wala na po yun sa lugar to the point na nakakasira po sila ng mga gamit niyo po dito sa loob ng bahay niyo po. Kuya, ang duo naman po na binibigyan namin ng 1 point, Kuya, is yung Carford po. Specifically naman po, Kuya, kay Carmel kasi
napansin din po namin na hindi niya din masyado talagang siniseryoso yung mga bilin sa kanya and madalas din po siyang napaplasma kuya ay napagsasabihan kuya. Binibigyan po namin ng 1 point po kuya ay ang Ashrave po kuya. Kay Ashley po kuya na medyo off po kuya yung iba niya pong sinasabi. Hindi po namin alam ni Heath kung joke po or seryoso po siya sa mga sinasabi niya po. Medyo below the belt po yung mga jokes niya din po kuya. Kuya, binibigyan po namin ng 1 point ang Fred says. I don't really see them doing the household chores, kuya. Lalo na po si Fred, kuya. Hindi po siya tumutulong sa gawaing bahay, kuya. Binibigyan po namin ng 1 puntos yung Ashrave, kuya. Specifically po dahil po kay Rave, kuya, may napansin lang po nung time na meron po kaming ham, kuya, kinabukasan. Naalala ko po na naghahanap po ng ham si Crystal and Carmel, kuya. Then nagsalita po si Rave na yung nasa dulo daw po na banda nung ref is sa kanya po, kuya. And then paglabas po kasi, kuya, sobrang dami po. So may mga nag-ano po na parang dami naman yan. Bihira lang din po kaming lahat na makakain po ng ganun na food. Then parang hindi po naging considerate sa other housemates po, kuya. Binibigyan po namin ng 3 puntos ang Fred says, specifically po kay Princess, kuya. Matagal na din po kami sa loob ng bahay nyo at hanggang ngayon hindi pa po namin ramdam yung pagiging open niya sa amin. Binibigyan po namin ng 3 points ang Fred says. Unang-una dahil kay Fred, dahil hindi po talaga siya nag-chores unless pinilit mo po siya. Binibigyan po namin ng 3 points ay ang duo na sina Fred says po kuya. Hindi na po nalulugar ni Fred po kuya yung mga emotions niya po kuya. Kasi naiintindihan ko naman kuya na siguro sa mga misunderstandings nila or pinag-clear out nila ni Princess this week, mahirap po talaga para sa kanya po kuya. Binibigyan po namin ng 3 points ay ang duo po na Kriston po. Specifically po pointed kay Anton. Pag nag-joke po siya kuya about sa amin, parang okay lang. Pero pag kami naman po mag-joke sa kanya, parang bawal. Kuya, ang bibigyan po namin ng 3 points po kuya is Fred says po kuya dahil they lack on chores and they lack on pakikisama with the other housemates po kuya. Binibigyan po namin ng 3 puntos ang grupo ni Ashrave po kuya. Makikitaan po namin si Rave. He's a threat din po sa amin kuya pagdating sa mga task. Magaling po siya sa mga task. Kuya, binibigyan po namin 3 points Fred says, kuya. Kung usapang chores po, medyo kulang pa rin po talaga. Specifically po kay Fred. Mga kapuso at kapamilya, nakasalalay muli sa inyo ang kapalaran ng ating mga nominadong duo. Yes, kung paano niyo sila matutulungan, eto, panoorin niyo. Sila ang mga nominado ngayong linggo. Mula sa mga kapuso, Anton, Ashley, Princess. Mula sa mga kapamilya, Fred, Crystal, Rave. Sinong kapuso at kapamilya ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. PBB Celebrity Collab Edition 2.0. Pilipinas at Team Online voting is now officially open para sa ating mga nominadong housemates. Pero tandaan, individual pa rin ang botohan natin. Kaya man bumoto na kayo at iligtas ang housemate na sa tingin ninyo ay karapat-dapat pang manatili sa loob ng bahay ni Kuya. Dahil sa pagtatapos ng linggo, isang kapuso at kapamilya housemate naman ang siyang lalabas kagaya ng mga nakaraang eviction. Naku, paano nga kaya tatanggapin at haharapin ng mga housemates ang mga balitang natanggap nila ngayong araw? At abangan din ang proposal para sa isang maparating na ball. Uy! Ball! Yan at marami pang iba ang dapat niyong abangan dito pa rin sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0!